sa inisyatiba ng komunidad na kanya-kanyang paraan sa pagtulong sa mga apektadong mamamayan na nagugutom ngayong panahon ng pandemya, na itatanong kung saan na nga ba umaabot ang programa ng gobyerno para labanan ng kagutuman ng pamilyang Pilipino. Ayuda galing gobyerno, meron po ba tayo inaasasa ngayon? Wala po. Wala po, malaking bagay po yung mga ganyan. Malaki pong bagay. Mas nararamdaman niyo pa yung Wala pa pong ayuda, sir. Wala pang ayuda. Wala pang ayuda, sir. Nakikita ngayon dahil pandemya, walang lumalabas na tao. Yung ayuda ba galing gobyerno, may inaasasa po ba tayo o may namimigay po ba sa ngayon? Wala na. Kaya umaasa na lang po kayo sa... Masan namimigay ng may tumutulong. Dahil dito, tinangka ng CLTV News Team na usisahin sa Department of Social Welfare and Development Central Luzon kung ano na ang koordinasyon ng mga lokal na pamahalaan ng 7 probinsya dito sa Central Luzon sa mga kababayan na nahihirapang makapaghanap buhay ngayong mahigpit pa rin ang community quarantine. Ayon kay Rainiel Grospe, ang spokesperson ng DSWD Region 3, may alokasyon ang DSWD para sa mga LGUs na kinakapos na ng pondo para sa ayudang pagkain. Tinuturing kasi natin na crisis situation ito, no? So sa panahon ng mga disaster and crisis naman, handa naman yung regional office ng DSWD na mag-augment ng resources. Ang proseso nito ay koordinasyon lamang umano ng Social Welfare Division ng LGUs kung gaano kalaki ang bilang ng populasyon na pagkakalooban ng ayudang food packs. Resources na ito ay yung family food packs or non-food items ng DSWD. So basta nag-request yung local government unit at nag-report sila na na-exhaust na or malapit na ma-exhaust yung resources nila. Paglilinaw naman ng DSWD na ang food packs na mula sa ahensya ay hindi maaaring i-repackage. Hindi lamang bigas ang laman nito at bilang rin umano ang item nito sa isang supot. Hindi pwedeng bigas lang kasi naka-pack na agad yung mga namin, yung mga tawag dito, yung mga family food packs namin at yung mga family food packs ng DSWD ay hindi pwedeng bawasan or paghiwa-hiwalayin. Pwedeng dagdagan pero hindi pwedeng i-repack. So meron ng bigas doon, may delata, kape at iba pang mga pagkain. Sinabi ni Grospe na may mga programa din kasi ang mga lokal na pamahalaan para sa pag-akto sa krisis ng kagutuman ngayong pandemya. Sakaling maipit ang pondo ng mga ito ay saka sila maaaring magbigay alalay. Sa mga nakalipas na araw, nagsulputan ang mga community pantry sa iba't ibang bahagi ng bansa. Nagsilbing inspirasyon ng mga ito ang Maginhawa Community Pantry sa Quezon City na sinimulan bilang isang social action solidarity na tugon sa lumalalang problema ng kagutuman. Paulo G. Santos, CLTV News.